buhayin natin siya kung wala dibang power. Pero may ano yung ating monitor. Kaya ito lang may problema. Itong unit natin. Yan guys. Tignan natin ang loob pag hindi gumagana. Tagtagin natin yung tornilyo. Tagtagin natin. Ang dami peso. Daming alikabok. Daming alikabok na. Titingnan natin kung gumagana ang pan natin. Tsaka yung bilis. Subukan natin isaksak sa kuryente. Yan. I-on lang natin ang ating EBR. Yan o. EBR natin. Bueno. Pero hindi siya nagana, diba? Walang hangin. Hindi gumagana din doon. Hindi, diba? Tagtagin muna natin. Unplug natin. Yan guys, subukan ulit natin isaksak kung gagana. Open natin dito. Wala, diba? At pindutin natin ito. Wala, diba? Subukan natin dito. Yan guys, linisan muna natin.
Buksan natin ang lock, guys. Yan. Ang dami naman. Salapot. Dami salapot, guys, oh. Mm. Yan, guys. Testing natin yan ulit. Saksak natin. Lalagay natin dito yung 220. IBR natin. Sasaksak natin dito. Titesting natin yan. Kaya na yan. IBR natin. Oh, kita mo yan. Kumala mo, diba? Oh, kumala. Lupan. Yun. Nagalos, guys. Diba? Kumala, oh. Wala dito sa capacitor. Yan, guys. Tatagtagin na natin yung power. Hindi delikado. Ito ang may problema sa ating capacitor. Yan, guys. Tatagtagin natin ang motor nila.
Brushin lang natin. Dami. Yan guys, ang dami mga wala na, hindi na nakadikit ito. Kawang na, kaya pag natuktok natin, maano na nawawala ang kuryente ng power supply natin. Tapos ito din, patagtag na siya. Yun guys, tatagtagin natin. Tatagtagin natin ang puti. Puti natin wire. Tagtag na yung puting wire natin. Papalitan natin yan. Hindi pa pala. Lalagay natin dito sa puti. Hihinangin natin. Ipa natin. Yan. Tapos yung isa din, palitan na rin natin. Corroded na eh.
yung blue naman dito naman sa itim. Sama ulit natin. Okay na. Napalitan na natin. Okay na siya. Yung wire natin. Saan na lang nakakabit. Delikado yan. 220 volts yan. Kaya iusin natin. Corroded na. Kaya corroded ang mga wire natin. Kaya papalitan na natin na makapal. Tapos to. Kita nyo ba yun? Nagalaw na siya. Ano niya, hinaw. Daming mga ano. Kaya pag napukpok natin, na ano siya. Ito. Kaya pala ano. Nangin natin. Nangin natin. Yan guys, lalagyan natin ng paste. Ano ba? Dikitan lang.
guys. Maalis. At tagtagin natin ang mga nakadikit. Kasi wala na itong pao. Wala na talaga siya dito. Tatagtagin natin. Yan, tagtagin natin guys. Guys, oh. Wala na yung isang paa niya, oh. Kita niyo. Oh. Guys. Ilinisin natin yan. Para kapitan ng panghinang. Lalagyan natin ito copper. Kuta natin. Kuta ulit natin. Lagyan natin ng
Kailan lang natin. Lagyan natin tenga. Yun na siya. Natin. Connection na sa yung dalawa. Oh, diba? Saka naman natin babalik naman dito sa atin. Tingnan natin kung kasaksak ng maayos. Tagtagin muna natin. Sunog. Sunog. Sunog, diba guys? Sunog yun. Kaya kailangan hinangan natin ng maayos yan. Suksok ulit natin. Lagay lang natin pa dyan. Shoot, diba guys? Saan natin hinangan
natin. Yun. Yun. Ano? Lagyan na natin yan, guys. Yun. Okay na yan. Nangin natin lahat yan, guys. Hmm. Hmm. Yan. Lain natin yan, guys, dyan. Pahihinan. Yan. Yan, guys. Tatagtagin na natin yan. Yung sobra. Yan. Babalik na ulit natin. Sa lalagyan niya. Lalagyan na natin ng tornilyo. Titestingin na natin yan.
okay na. Ito, ilagay natin dito. Para pag naghangin mamaya, hindi siya Ayan. Okay na guys. Balik na natin yung kanyang casing. Ayan guys. Titestingin natin kung gagana. Lagyan natin ito. Ayan. Suksok natin ng ayos. Ayan. Saksak natin yung ating ABR. Ayan. I-on natin. Ayan guys. Oh. Nagana siya. Ang pan natin. Iikot. Ibig sabihin, okay siya. Naandar dito guys. Ayan. Ang pan natin sa loob din. Ibig sabihin, okay na. Anong may ilaw sa loob. I-off naman natin. Ayan, off na natin na. Ayan. Balik na natin. Linisan muna natin ang ating casing. Ayan. Ayan. Ang lumi. Ayan. Balik na natin yan guys. Yung wire. Pasok naman natin ito. I-screw naman natin. Ayan na guys. Okay. Babalik na natin siya dito sa loob. Lagyan natin ng screw.
natin. Yan. Balik na ulit natin. Yan. Ito na natin. Linisin lang natin. Pero wala siyang madumi lang. Ayan. Taktakin lang natin ng dumi. Ayan. Taktakin natin. Dumi. Dumi na eh. Ayan, dumi eh. Bawasan naman natin. Ang bigat pag madaming mga ano eh, mga alikabok. Balik na ulit natin. Lagyan na ulit natin ng screw. So natin eh, pandagdag pa ng oras yan eh, para mahaba-haba. Ano, diba? So linis na diba lahat. Mamaya atesting naman natin doon sa loob. Yan guys, titestingin natin kung gagana. Hindi pa pala natin nasaksak yung EBR. Wait lang. Yan guys. Titesting natin kung gagana. Yun. Yan guys. Oh. Gumana na siya. Oh. Diba? Oh. Gumana na diba?